Hi guys! So yan guys, another food vlog para kay Anthony Borlasa's channel. Ang mga putahe na pwedeng gawin sa karning kambing. So ito yon, kaldereta at kilawin. Yan, kalderetang kambing at kilawin kambing. So, dito meron tayong pineapple syrup na isasama natin dun sa ating karne. Para pag tayo ay nilagay na yun sa pressure cooker, so yun ang pinaka magiging sabaw niya. Meron na yung mga laurel leaves, paminta, asin, bawang, at syempre meron tayo ditong soy sauce. So, pag pin-pressure cooker na natin yan, ayan, may kasama na rin yung ating mga ibang mga sangkap. Liver spread. So, after na ma-pressure cooker yon, pwede na natin ilagay yung mga ibang sangkap natin like liver spread. Yung iba, naglalagay din ng peanut butter. Iba-iba kasing twist ng kaldereta, guys. Ang kaigihan dito, kambing kasi, alam nyo na, pag hindi maganda yung pagkakaluto, may amoy or anggo, kung tawagin. So, nasa pagluluto rin yun, no? So, nilagyan namin ng liver spread. 2 cans of liver spread. So, magiging malasa yan. Kaso mo, doon sa may mga may uric acid, alam nyo na, hinay-hinay lang din sa pagkain. So, naglagay din tayo ng cheese. So, cheddar cheese. So, pwede natin siyang i-grate. Pwede rin naman i-cut into cubes. Nasa inyo yun. Half of cheddar cheese. Yung regular cheddar cheese, okay na po yun. Ang nilagay namin dito, naka-available dito kasi is cheddar cheese. Walang quick melt. Pero mas okay naman ng cheddar cheese. Medyo salty nga lang, no? So, next is bell pepper. Kasama na rin yung, i-cut into strip din yung ating lara, no? So, ilalagay na rin natin yung mga iba nating mga sangkap, like potato.